Aksyon na dapat inuton, asin mga impormasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta, aksyon, asin impormasyon. Ngunyan sa indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ning paghahapon. Digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI, Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban. Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa, hindi kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ang tunay na Okay, 150 pong residente kan Barangay San Agustin, preparado na po kan benepisyado po kan tupad program po. And of course, ini man na hinihikayat, yung paghikayat dyan sa mga mamamayan na ang iba nagbibigay na ng libreng kung ano-ano para sana itong mga dai pa nababakunahan ay mahikayat na magpabakuna na. Siyempre po, kadakol-dakol kan mga naghahalat na po na medyo nakakainganyo po. Naarog nga ni kan sinabi ni Presidente Duterte na kung kinakaipuhan yung mga nakapila ay pakakanon, mag-order na dyan sa mga fast food niya to. At lalo ining mga kabataan po. They are always after with something. Not only the kabataan, but siyempre pati yung mga kamagurangan ta. Minsan nga ni nagpara inabot ko man nga niya na maski inumon mayo o pahang-paha na kami kaito. So it is a very good disposition po yon na ining mga satuyang dai pa nababakunahan ay magplano-plano na po. Ta ako nga ni itong duwa ko makuapo pinag-ingganyo ko nakasubago dahil depisil na po. Pag pinauntok na po, pag pinatigil na kan sa tuyang gobyerno ang pagbabakuna, maabot po kita sa panahon na magbabayad na po kamo kayan. Mahal-mahal po ang magpabakuna kayan. Dahil ini nga ning simpleng vaccination po ay mahal na talaga. Ang ngunyan po ay Nobyembre 24. Ayan po, ilang araw na lang. Ayan, habo ko pong magbilang kung perang aldaw na lang, Pasko na. Dahil, hello po, Ma'am Kayla ang samuyang apa. Good afternoon po. And ang satuya pong makakaibanan ngunyan sa programang Bareta Aksyon Impormasyon. Oo nga, dahil baka magkamali na naman ako na. Okay, at sa tuya pong makakaibanan sa technical side po, ay dyan po si sigurado ka ba ba't yan ang ikinaag mo? Si isa iba talaga, si Felix ba o si Jameson? Ang sa tuya pong makakaibanan, digdi po sa istasyon, sa technical side, si Felix Lagrimas po.
Ayan po, na panay inom-inom. Dahil ko aram ko anong pinag-iinom kayan. Kung nagpapainit-init ng ginger tea, ang samuya pong paboritong inomon ngon yan. Ako nga ni, bako ng ginger, nag-ginger tea lang ako pag sa aga. Pero pag sa hapon po, ayan po, ginger tea pa rin na iguang blend porter rice. The matching walking moon with blend porter rice po. Hinahalo-halo ko na yan. Tanganing sarang irinoman lang po. Andyan po sa information si Aldrin Orlanda. Diyan man po duman sa transmitter si Sir James Toriano Oco. And of course, ang sa iya pong PSG duman si Jimmy Guanzon. And as usual, ako po ang sa indong kaibanan sa oral daw na ng programang ini na nakakalungkot na nga lang po. Si Manay Elma Dilimagas pinagsasabing Diyos maray na banggi sa indo gabos niya ng mga nagdadangog. Mandyan na po kamuta, ibanan po nindo ako. And kung gusto kamong may igwang maitabang sa programang ini, isuhestyon. Any suggestions po for the improvement of this program? Don't hesitate po. Sa tuya pong text line 0948-241-7675. Ayan po. Si gusto pong magtabang sa ko, magtuyaw, tanganing mapakarahay ta po kung ano ang mga pagkukulang o nasusobrahan ko digdi sa programang ini. And of course po, ang programang ini ay hatod po sa endo ni Susanne Schönborn of Germany. And of course, kan sa tuyang the only Senator Laila de Lima, and ni Butcho Koy Rex Oliva. Hello, good evening po. Good evening na good evening na kita dahil 5:15 na po. And of course ni Kagawad Melnanda de Robles Moralio, and of course ni Rodolfo Jeff J. Poetino, and ni Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio. And of course, dahil paglingawan po ang Cheryl Beauty Salon, and owned managed by Cheryl and Toding Castro Verde Akeler. And of course, ni Mama Betty's Farm, owned and managed by Marisol Bundal, na may bago sindang produktong iniluwas po ang lechon manok, and of course, ang Saranghi Motor Parts and Services, owned and managed by Mr. and Mrs. Marvin Tess Rason, Gunawon Rason. And of course, nagkahilingan kami kasubago ni Madam Mrs. Letty Fulton, ang may-ari po ng Lasa Resto Bar and Water Refilling. And of course, hello to my love, my only love of my heart, James Wally Osas of Nigeria. How are you now? I know you are already watching, but if you want to call, you can call up or just wait for tonight for our video chat. So, yaw na kita digdi. Makikiulay muna po palan ako. Nakikiulay po ako. Kung si Isay man po ang nakapurot, lalo na po dyan sa San Agustin, public road po yun. Kung si Isay man po nakakua o nakapulot po ng yung bag na itim po, parang eco bag. Importante po sa ko ang nakalagay duman ang laman kaidto. Di bali na po yung ibang laman po. Meron po yung notebook na ginagamit ko po dito sa pagbobroadcast po regarding kay Senator Laila de Lima, and meron po yun na pad paper, and the most important po ay yung duwang bote po, yung duwang bote na nakalaog po duman. Ay importante po yun. Dahil manindo po yun magagamit dahil unang-una dahil nga nindo mababasa yun. Importante po yun, dahil po nindo ipag-apon. Kung pwede po, itao lang po sa mga tricycle going to San Agustin po, o maski sa barangay San Agustin na po. Ipaano man nindo ta, importante po yung duwang bote na yun. Kung dahil po nindo aram, dugtong buhay po yun. Pangdugtong buhay po yun. Pero dahil po nindo paggamiton, tadain nindo iaram kung saan dapat gamiton ang duwang bote na to. Bako pong basta yung bote na yun na nakapalakalaog duman. So, di bali na po yung lahat ng charger po ng cellphone ko, lahat po nando doon. And di bali na po yung ibang laman noon. Dahil maraming laman po yung kasubago. Dahil every time po na magjo-duty ako sa barangay hall, kinakaagan ko po yun, kinakargahan ko po yun. Di bali na po yun. The most important nga, inuulit ko po, ay yung duwang bote. Duwang bote po ang yaon naman. Si itom po at saka si puti. Dugtong buhay po yun. So, dahil po nindo pagbasta-bastahon po. No questions asked po dahil aram ko po nalaglag yun. Kasi kaninang ang aga-aga po,
Isa pa po, antok na antok ako dahil kaibahan nga po ako dun sa nagresponde na naman kasubanggi sa nangyaring ano dyan sa lugar mi. Ining nag-search na naman po kami because of this illegal drugs. So, pakibalik man po nindo. May lead na po dahil ako lang aram kung si isa itong pigsasabi na para tricycle daw. Para tricycle, nagbebenta daw ng face mask and nagbebenta ng mga ballpen. Hindi ko na po kaipan yung ballpen, marami ako nun sa palengke. Pero doon marami po yun dahil lahat ng ballpen ko, ikinaag ko doon, pati lipstick, yaon duman. Dahil ko po kaipuhan na to. Ang importante lang sa ko, inuulit-ulit ko po. Sibuting itom, saka sibuting puti, dahil pangtawid buhay po yun. Hindi nga lang pangtawid, pangdugtong buhay po yun. Importante po yun. Pero dahil ka mo basta mag-inom ka ito, dahil dahil manindo aram kung para saan itong pangdugtong buhay na to. So, yun lang po. Sana po, maibalik man sa ko. Dahil kung dahil kinuha yun, dahil pag-abot ko po para nag-documentation lang po ako, dahil papatupad na nga ni ining tupad na project po. Nag-documentation ako dahil dapat before, during, and after po ang kaipuhan ming documentation kaidto. So, kung kamo man ang nakapurot kaidto po, pangdugtong buhay yun. Mayo po akong ibang dinaanan, nakamotor po ako. Namikot lang ako, going to rail side, kaya ang napula na nalaglagan ko noon, masyado pong rough road po yung doon sa rail side. And then going to highway na, pag abot ko po sa highway, tumigil pa po ako doon sa pakatawid, nagpicture pa rin po ako, hastang nakarating po ako sa barangay hall. So, again po, kung si isay man nakapurot sa endo, dahil kung mayo pong nakapulot ka ito, mababalikan ko po. Dahil napakabilis ng pangyayari, wala ka agad. So, kung si isay man po, kaipuhan po yon. Pangdugtong, inuulit ko po, pangdugtong buhay po yon. I-deliver ko sana yun, kaya dinala ko na. Order po yun, pangdugtong buhay. Tandaan po ninyo yan. Pangligtas buhay po yun, yung 2 bote na yun. So, again po, linawin ko ining mga ining paghihikayat kay ining mga, yung mga daipa, yung hindi pa nakakapagpabakuna. Sa aga nga ni, mapila siguro kami, dahil inisa ko yung mga makuapo, dahil pala dahil pala babakunahan ini mga underage na ini without the escorton dapat pala iibanan ko pa, although sobrang busy ko po talaga, hindi ko na kinakaya ang oras ko. Dapat nga ni Subago, supposed to be magpapahingalo po ako dahil puyat na puyat kami kagabi, pagod na pagod din. So okay lang, it is tawag ng serbisyo publiko po yun. So okay, nasa serbisyo publiko kita, mayo po kitang magiginibo, kung di panindugan ta po ang satuyang mga sinumpaan na serbisyo publiko. So, ini man pong regarding kay mga tupad na tupad program Kandoli. Ini pong tupad na nagkasuudma po, nagkaigwa po ng dyan sa Severino Arroyo High School ng orientation ng mga taga sa barangay San Agustin. 150 po sila. Ito po ay benepisyo na tulong pangkabuhayan para sa ating mga na-displaced or disadvantaged workers po na mga nawalan ng trabaho. Kaya nga ni po ini talagang ini managkuha ko ini talaga sabi mi, ito talagang mga less fortunate po. Less fortunate. Ang kaipuan na yaon digdi. Si mga talagang mayong-mayo. Ini, tulong pangkabuhayan po ini. Although, arog lang kaiyan. Ngunyan, ini mga tupad program na ini sa Barangay San Agustin, kabilang sa mga dumalo, ay sina J. Aquinas Ronald Permida, Executive Assistant ni Senator Laila de Lima, and si G. Carlos Onding, Dolly Camsor, Executive Officer po, at si Emmanuel Nonocoy Alfelor Jr. Ini pong tupad na na po sa Dolly. Linawin ko lang po. Kaya nga sabi ko, ang ibang probinsya. Tayo all over the Philippines po bako lang po ining digdi sa Satuya. Dahil porke taga digdi si Senator Laila. Bako lang po Kasi nabasa ko nga ni sa Ilocos po, manapagkagayon kag paagininda.
buong pa Pilipinas daw ini pinag-ano kaning doli tupad na ini. Ini po programa po ini ni Senator Laila de Lima. Bako pong hali ang ibang pangbayad po digdi, ang pangsweldo po, pampalubag loob kaitong mga parang style rabos po ito. Maglilinig po sinda sa mga barangay. And to those all barangays po, may nakadesignate na po yan kung saan sinda. If you are in Zone 1, ayan po, doon kayo destino sa Zone 1, duman ka mo, magririlinig sa laog ning Tulong Aldaw. Tulong Aldaw nga ni yata ini. So, ini mong tupad ay isang community-based package po ini, assistance para sa emergency employment ng mga nawalan ng trabaho nang dahil sa pandemya at mga seasonal workers po. Pero ang unang-unang benepisyado kay ini, si mga nasa laylayan. Inuulit ko po, pinakang programa po ini kan sa tuyang our very own Senator Laila de Lima. So, malaking bagay po ini. Dahil tapag minusunta, maski paano po, yung tauan ka nga lang ning sarong gatos pag talagang mayong-mayo ka, kung talagang mayong-mayo, malaking bagay po yun. So, ayan, naalala ko na naman tuloy yung nawala. Ini naman pong joint PNP LTO checkpoint po operation. Dapat lang po, ang paghuna ko baga, nagkaroon po ng ordinansa ang satuyang Philippine Police. Philippine Police, Iriga Police po. Ang mga po dito nagkaigwa po sinda, naalala ko po yan, it is binanggit po yan ni Madam Sereno, Police Lieutenant Sereno, na igwa nga ning ordinansa na pagdadadakupon po ining mga ining si mga tambutsong nakakaperwisyo po, nakakabulahaw. So, in joint PNP LTO checkpoint operation na kung ano ginigibo dyan, o kung igwasin dang nadadakop, tasabi ko nga kay ni eding si pagmama ba, si pagkuspa, si paglustab po. Kaibanan po yan, digdi sa ordinansang ipinagpasakan konseho kan Iriga. At itong mga tambutson nito, kaibanan po ini doon sa police ordinance na igwa po sinda kayan. So, kasubago nga lang po, naiinis na naman ako talagang humaharurot po na talagang bulabog na husto ang mga natuturog na kan mga tambutso kan mga motorsiklo. So, ang personnel Abao Municipal Police Station sa panginginot po ni Police Israel Banaag Dicob under the supervision po of PMA Mary Grace Di Tagtag together with the personnel of Land Transportation Iriga City concluded that ang checkpoint po ay along Maharlika Highway, Barangay La Medalla, Bao Camarines Sur. A total of 20 temporary operations permit were issued to violators. Likewise, basic provisions of RA 4136 were reiterated to motorists. Grabe po. Dapat po yung mga checkpoint ipatupad po yan. Mayong kabi-kabisto po tanganing masampulan sinda. Pag mayo kang sinampulan kayan, kaya it must be under the supervision of Police Lieutenant Colonel Dexter Versola, OIC kan Iriga, conducted checkpoint on boundary Iriga Bato. Iriga Bato naman ini. Salvacion Iriga City, and issued citation tickets to those who violated traffic laws and ordinances. Likewise, reminding the motorists to always and properly wear helmet and observe AITF protocols against COVID-19. Kadakul po kang violators without helmet po. Laging pinapaulit-ulit ang helmet. Pero no helmet. Kaso bago nga, salubong ko, tolosin sa sarong motorsiklo, pero gabos pa mayong helmet. Anong masaklap pa dyan? Mga teenagers, mga millennials. Do you think na kompleto yung sinda? Kaya dapat talaga ang mga checkpoint be strict po. Ini kaya nga paglaog sinis sa San Agustin po, galing Bao, mayo pong checkpoint. Dapat po may checkpoint dyan ini lalo itong going to mountain unit. Yung going to mountain unit. Ano ba ini? Ay ma'am, 3 aldaw po o 10 ang
paglinig po. Ay, ika-clarify ko po yun dahil Mayo po kasi ako sa Lolo Jess, Mayo po ako sa orientation kasi udma dahil busy po ako. Pero ang pagkaaram ko yata, oo nga, I think you are right, 10 days yata ini. 10 days ata. So, mag 3 days man po yan sa 10 days, okay lang po yun as long as igwa po sindang pansamantalang income within this, within those days po. So, ang ani nga ining tupad pong ini, talaga pong kaipuhan ini. Sa 150 beneficiaries kan tupad, hali sa San Agustin, syudad nin Iriga, nakaresibin nin ayuda pagbakuna sa mga minor de edad, nagpapadagos na sa syudad nin Iriga. Mga pasaway na minor de edad. Ayan, mga pasaway na minor de edad sa Baaw po, aarestuhon. Ayan po. Sana po gabos na munisipalidad, mag-istrikto po kita sa mga minor de edad po na usually po, ang mga pasaway po kahit sa Samo dyan sa San Agustin. Ang mga pakasaway po dyan na dai po nag-o-observe kan health protocol po, ay ini mga minor de edad na sabi nga ni mga minor de edad sa Baaw aarestuhin. Dapat bubako lang sa municipal kan Baaw. Ka-Fretoy Medical Mission, sige, is ang pagbulong sa banwaan kan bula. Ang dami-dami mga ninda. Gabos yan. 150 beneficiaries, pagbakuna sa mga minor de edad, mga pasaway na minor de edad po, ang Ka-Fretoy Medical Mission, tuloy-tuloy po yan. Ka-Fretoy Medical Mission, tuloy-tuloy daw po. Ang magayon ka enita, kadakul po ka itong mga nabenepisyaran, lalo po yung sa dental po. Kasi maraming iba hindi po afford na magpa-dental. Kasi just imagine, magpa-cleaning ka lang, magpa-prophylaxis ka lang. Ang prophylaxis po, ano talaga yan? 500 na yan. So, kung mayo kang 500, pare-pareho na yan. Magpabunot ka ng ngipon, magpabunot ka, ano pa rin yan? 500 din. So, kung makulog ang ngipon mo at mayo kang 500, dahil ka makakalaog. So, ano ba, Sir Felix? Hanap buhay muna kita. Makapahinga ang ko. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglilingkuran ng mga irigen, magsisilbing magandang ihemble. Lagi kayong una sa puso ko, dahil kay Daday, hayay ang buhay. Ako po si Emmanuel H. de la Sala, taga Barangay Bapor, Masbate City, BS Ed English sa Liceo de Masbate. Nagapasalamat sa ako Bicol Party List kan Congressman Elizalde Esco kag Congressman Alfredo Agar Bin Jr. paagi sa oportunidad na makabaton sa educational assistance bilang suporta sa akon pagkaklase sa kolehiyo. Kag ini magiging paagi na matupad ang akon pangarap kag mabuligan ang akon ginikanan. Sana damo pan iyo mabuligan. Mabuhay ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame, lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat.
Saro sa mga partikular na helang kan mga senior citizen ngunyan ay an katarata. Pag iguwa kang katarata, ang paghiling mo ay malalabo. May puting layer na nakatakop sa imong mata. Kaya lang, mahalon talaga magpa-opera kan katarata. An Iberry ay epektibong bulong sa katarata asin iba pang namamatian sa panlalabo. An Iberry ay may bilberry asin ini gibo hali sa Estados Unidos. Epektibo man an Iberry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog na mata dahil sa sobrang gamit ng cellphone asin computer. An Iberry ay mababakal sa Mercury, St. Joseph, Watsons asin mga suking butika. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas. Tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa. Tumindig, kumilos, tumahok at magpasya. Laban. Again po, ang programa pong ito, hatod pa sa Endo, kanana Lazar Risto Bar and Water Refilling, owned and managed by Mrs. Letty Fulton. And of course, hatod pa sa Endo, kan Sarangi Motor Parts and Services, owned and managed by Mr. and Mrs. Marvin Tess Gunowan Rason. And of course, kan Mama Betty's Farm, owned and managed by Marisol Bundal. Order po kayo ng lechon manok ninda. And of course, atod pa sa Endo, kan nag-ataman kan sa kung pagkagayon-gayon, Cheryl Beauty Salon, owned and managed by Cheryl and Tuding Castro Verde Akeler. I would like also to say thank you kay Botsukoy Rex Oliva. And of course, kay Kagawad Mel Nandada Robles Moralio. And of course, ni Rodolfo Jeff Jipoy Tino. And of course, ni Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio. And ni Senator Laila de Lima. And hello also to Clito Rabago. And also, hi to Architect Saludo and family. Kay Engineer Steve and Iris Andalis. Hello also kay Ate Marie Quadrante. And of course, to my family. Batiin ko po dahil talagang pagdai ko nababati, nagkakantyawan ng sakuyang mga kayamanan, sakuyang mga kaarakian. Si Dr. Ariel de Lima Gaspi and family, kasama si Luna, si Arwen and si Ira, si Mary Ann de Lima Gaspi Asilin, at siyempre ang Onika Iha and Oniko Iho, si Austin and si Mariana de Lima Gaspi Asilin. And of course, hello to Isabel Jewelmina Gaspi. And of course, kay Elizabeth de Lima Gaspi de la Serna, kay Aaron, kay Erin, and of course, kay Altos de la Serna of Tansa Cavite, and kay Lorenzo Jos Gaspi of Toronto, Canada. Good morning, good evening po sa inyo lahat. And of course, kay Otsi de Lima, Quezon City, Bat 6569, good evening po sa inyo lahat. And good morning for tomorrow. Okay? And of course, hello to my love, James Wally Osas. Ibalik ang hustisya at Sa ngunyan po, ining sa tuyang mga LGU. Hindi lang itong LGU. Itong ating mga aspirante sa kanilang different positions this coming May 22 elections. Kadakul po kan sa indang mga pakulo na. Ano kaya ang pinaggribo ninda within 3 years out of 6 years? Tangata tapag ganitong election po. Kadakul ka ining namurok, pulok na po sinda kan nakakaya saan kaya ano ba yan? Kanya-kanya pong ideya. Andyan yung distribution of school supplies, used clothing, personal hygiene kits and rice. Ayan po. Sa different mga municipalities yan in the local. Andoon yung sa mga eskwelahan, libreng nagtataoning ayuda. Mga ayuda. Iba't ibang pakulo po. Ini namang iba nagtataon niya kung ano-anong ipinupundar ninda.
Dapat kita mga botante, mag-isip-isip po kita. Kita po, So mga nagtautururog po na habang kada nakatukaw pa sindang naharayo pa ang eleksyon, maggisong-gisong po kita. Dapat po, kung si isa yung masyado mga visible, ayan po. Yan ang tandaan na niya to. Hindi yung ininganing sa Pakul. Pero ito maganda yan, ito magkakaagning satellite markets sa Pakul po, in San Isidro to rise soon. Ayan po. Mangyayari na ang pagmukna kan bagong satellite markets dyan sa barangay Pakul, dyan po sa San Isidro. Magkakaigwa po sindaning tultol asin dakulang merkado publiko. Iyon, nakaabot na ko dyan sa Pakul. Dakulang publiko yaon sa Uptown Naga. Pagka tapos na madiscover ang duwang nasambitan na satellite markets. Ang Pakul harani pa ini sa ang aram ko po kayo nagdadyan ako sa Pakul kaidto kasi dyan po kami na mamakyaw po kaidtong yaon pa si ibang aki ko, dyan po kami nagpapakyaw nin mga burak. Pag ganyan mga aldawnin, pag undas, araw ng mga kaluluwa. Dyan po kami na mamakyaw. Ang enot na ko kaidto, dyan sa Pakul niya. Very memorable po sa kuya, ang lugar na yan na Pakul. Dyan po ang pinakang garden po ninda, kung ang iba ang pinakang garden ay mga vegetables po. Ang pinakang garden po dyan sa Pakul ay mga flowers po. Duman ko nahiling na kaharalaba kang mga pigtatanuman po. Yung mga nahihiling pang mga itinitinda po digdi sa Satuya sa Iriga, yung mga burak po na yun, hali po sa Pakul. Diyan ko nahiling ko kung paano sinda magtanom kan mga burak na iyan. Dahil si Inot nga ning pigkumbinsi po ako kaytong sa pinsan ko, sabi ko, ano kaya mapagkakitaan ngunya na daw ning kaluluwa? Sabi niya, mag-iba ka sako. Ayan, mag-iba ka sako, magbakal ka ng burak. Sabi ko, ayan, nung nasa Cavite City kami nakatira, every undas din po, nagtitinda kami ng burak. Pero yung burak na itindami, hali po duman sa Dangwa. Ako po ang namamakyaw kayo sa Dangwa. Ngunyan, dyan po sa Pakul. Kaya, maski maggayon po na magkaigwasinda ng satellite markets, itong dakula po nga na market po. Mas dakul na oportunidad para sa mga residente kan duwang barangay na mawot magtugdok ning salit na negosyo. Kasi pag may satellite market ka, andyan, pero dapat po ang araw kayan, umpisa nindo dapat po organized po, organisado po. Matuman din dada kulang konbinyente sa mga mawat magsaod sa nadaina kaipuhan pang magpasiring sa sentro kan Naga. Oo nga nita, ang kaya ninda dyan sa People Smart ba? Ayan po, nainaakit ko rin po ang People Smart na yan, pero bako kayang organize po ang People Smart, halo-halo po. Dapat yung may lugar-lugar, kung si mag-irisda, duman, si magdaraing, katahid kan mag-irisda, tapos si mga ukay-ukay. Pero ang magayon dyan sa People Smart ay mayroon po sindang chapel. May chapel po sinda, at ang nakaano po sa chapel ninda ay si Our Lady of Peña Francia and Our Lady of Guadalupe. So, ang po matugdo sa mga nagmamawot po na magsaod po, dyan na lang po sa Pakul. Madali, dapat po dali-dalian. Kaya lang baka po abutin na po yan ng election ban. So, hinahalat na sana po ang notice na to proceed, tanganing po na ang mga patrabaho kanduang bagong kapakipakinabang na edipisyo maugmang lugar sa Naga City. Pakul, haraning-harani lang po sa Pakul. Gusto ko magpara janta, preskohon na parang ang pinakaumaninda, kung digdi sa Sagrada Baaw ang pinakatanom sa uma, igwang kamatis, igwang mga gulayon, pero ang pinaka-main product po sa uma sa Sagrada ay yung palay. Ngunyan, anduman man po sa Pakul, ang pinaka-main product ninda ay yung mga burakan po, garden of flowers. Flowering plants ang mga yaon sa inda. So, magayon po ini. Ngunyan, ini naman sa ining paghikayat na sabi nga ni Presidente Duterte, ini nang yung para daw mahikayat yung mga nakapila na pagpapabakuna, parang iniingganyo niya. Puro panunuhol pa rin. Akala ko babawal yung mga suhol-suhol. We can consider it also as a suhol, although pagkakanyan. Pagkakan po yan. So, ang sabi niya, pakakanunda
Pakakaw na ng hali sa Jollibee o sa ano pang, kung saan pang kuyan. Kung saan pang mga food chain na ano, ay pabor na pabor po yan. Okay na okay po yan sa mga maghahalat na magpabakuna. Sana all. Ayan po, nakisana all ako kay dito sa mga millennials. Sana all. Tanganing enjoy po. Lalo ngunyan, ang mga babakunahon ngunyan, mostly, ang magpapabakuna ngunyan ay itong mga millennials. So, ripason tangani ini na namang mga ginibuhanangan sa tuyang Senator na si Laila de Lima. Reviewon ta daw ini. Hinanyugon po niya to. Salamat kay Senator Laila de Lima sa pagtaguyod niya ng RA 11315 o Community-Based Monitoring Systems Act, ang sistemang tutugon sa mga pangangailangan at problema ng mga komunidad at mga barangay. Ayan po. Maraming salamat kay Senator Laila de Lima, ang nagsulong ng RA 11291 o Magna Carta of the Poor Act. Sapat na pagkain, pabahay, disenteng trabaho, maayos na edukasyon at kalusugan para sa mga kababayan nating may hirap. Si Senator Laila de Lima rin ang nagsulong ng RA 11350 o National Commission for Senior Citizens Act. Dagdag benepisyo at pagtuon ng pansin sa mga pangangailangan nila lolo at lola. Ilan lamang yan sa mga kapaki-pakinabang na batas na naisulong dahil kay Senator Laila de Lima. Sa mahigit 5 taon ni Senator Laila, marami na tayong nagawa. Mas marami pa tayong magagawa. Okay. Paalala po pala duman sa mga yung sa new, dyan po sa Barangay San Agustin po, yung mga bagong nakalista po doon sa 4-piece. Kadakol po nindo, zone by zone po, nag-abot po ang mensahe, kaso ngunya na hapon lang. You are obliged to report to our chapel. Ay, bukas yata yun. Ayun ang pagkakamali ko. I did not, kung kailan po, kung anong petsa yun. Pero, tanungin po ninyo yung mga designated barangay health workers ninyo, dyan po sa barangay San Agustin, kasi magdadyan po yung sa tuyang nasa DSWD na siya pong magko-confirm yan, or I just don't know. Dalhin po nindo yung mga requirements po, yung mga documents po na hinahagad sa endo, kasi bukas na po yun. Ay, bukas na nga ba? Mali po ako. To be sure po, paalis na kasi ako nung dumating yung mensahe, dahil ko na kasi unang-una umuuran po, nag-uuran po duman, nagmadali na po ako, taoras na po. Ngunyan, you have to ask your mga designated barangay health workers ninyo. Tasinda po, may advice na po sa kanila, dahil nag-upload lang po, na kung ano yung mga kaipuhan nindo. Pero ang aram ko, dyan po kamo maghihirilingan sa dyan po kayo maghihirilingan sa barangay chapel niya to. So, bahala na po kayo, magduruman na lang po kamuta. Tanganing maintindihan nindo kung ano ang kaipuhan na i-submit ninyo, kung evaluation yata or whatsoever it is. Basta you have to go. Tanganing mapadagosan sa indong mga kaugmahan yung. Ito yung mga bagong lista, kadakol po ninda yan. I-evaluate yata. So, bahala na. Magduman po kamo. Tulad ng sinabi ko po, you have to ask. Itanong po nindo itanong po nindo sa mga designated barangay health workers. So, na nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o Ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi ito robo. Laban, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, okay.
Si mga dahil pa nagpapavaccination, inuulit ko po, lalo na mga beneficiary po ng 4-piece na principal sponsor po ay si Senator Laila de Lima. Inuulit ko po sa inyo, baka panindigan po ni Duterte ang sinasabi niyang no vaccination, no mayong benefits po. Siguro, ano ba yan? Pag December ba? Maitanong ko nga. Pag December ba ang vaccine, ang ano ba yan? Ang 4-piece na doble rin po ang nakukuha? Nagtatanong lang po ako. Sana po na yung mga benepisyo, mag-benefit po ining sa tuyang mga para, ining mga karasara di tanta. Tangani maka, happy man sinda, ngunya na kapaskuhan. Ito po palang nangyaring kasubanggi dyan po sa San Agustin. Medyo po alanganin po ako magtatarketa ang labas, pati ako na naman ang pinagbibintangan. Ano may taarog kayan, permi na lang akong pinagbibintangan. Kaya sabi ko nga ni, ang kasi, ang sayo pag may magre-raid po or mag-search or may buy-bust po, la permi pong kumpone po, ang kaibanan po dyan, always have dalawang representative po, galing po sa barangay. Yung kagawad na nasa barangay po, ang kaipuan kayan, 2. And of course, pag yung meron pong sa media, and ayun po, dyan po ako na kasi, nagtuturog-turog na nga ako kasubanggi. Tuturog na ako kasubanggi, inapudan na naman ako, dahil pagal-pagal nga ako kusuod mata. Pero may man pala pati akong pagal kaya grabe. Ang obligasyon ko po, bakong baro basta. So, tinawagan po ako. Sabi, mag-report daw ako duman sa said lugar na yon. So, pag abot ko duman, ang ipinaggalas ko pati, takadakul po ka itong representative ka itong kadakul po na hali po sa PDEA region. So, ang sabi ko kaya, taano tadai nag-uuntok kayan? Taano tadai nag-uuntok? Aram naman ninda. Pagkatapos nagpaparataram kasubanggi, yung nanunungdan na, aywan ko ba, pag-arog kayan talagang nalulungkot ako. Dahil si hagulgol kahit itong mga aki. Sita kan saro man na ang pinick up man po ay sa iyang tugang. Yun po, PDEA region din po. Iya nga una sinda magturugan. Pero sabi ko nga ni, dahil medyo pa, may pagkatapang po, may medyo matapang po yung head po doon sa PDEA. So, magkataid po kami sa itong inaresto. Ang sabi niya, pinaghapot ako. Hinapot ako kung kaibanan to sa natukhang. As far as I know, bako po siya. Kaya sabi ko nga ni, dai ako naggigirong kasubanggi. Takan sarong, just siguro, 2 weeks ago, nakaulay ko po yan. Nakaulay ko po yung tao na itong, yung pinakang suppose na hanap ninda kasubanggi. Sabi ko kinumusta ko pa yan dahil ang mga aki po kaya napakaswerte nga ni tulo po ang aki niya, mayo na pong ina, gada na po si ina. So sabi ko noy kumusta, pero ang tao na yan aram ko po pirmi yang nasa construction lang po kasubanggi nga ni nahirak man ako si kamot po maramarakan masimento, si bitis po mahation ni simento. Dahil makaya yan sinda basta paglinig po na pagkagaling sa trabaho po, yung magkarigos or what, dahil mga pagal-pagal po yan. So, sabi ko, nahibi po sa ko. Naghihibi, lalaki po siya. Tapos pag-abot ko kayo sa edto, panahiling ko nga ni parang akara mo nasa gyera. Kasi kadakol po. Component po siya ng PDEA region and police dito sa tuyang syudad. Sabi ko, ano ba yan? Pagbaba ko pa lang dahil sinundo na nga ni ako, puro bistado ninda ako. Ano kagawad? Ayan si kagawad. Ano ang ipagre-represent mo? Ang sabi niya, mayo pa tayong media. Sabi ko, okay, pwede rin.
Kaya lang pag abot ko duman, nagdulok sa ko si Aki. Aki kan inaresto. Yumapos sa akin ang gusto umiiyak. Ay pag ganyan pa naman talagang palibasa sarong ina po ako. Nadudurog po ang puso ko. Kaya sa itong mga daip pa nag-uurontok, yung mga hindi pa rin tumitigil, nakikiulay pa ako sa inyo. Dahil pag araw kayan, bakok pa lang pirang Aki, ang na-experience kong araw kayan. Na basta halina, pinusasan na, ang higa, ang iyak po, sumisigaw sa kay iyak. Ang nahirak akong maray. Sabi niya, pauno na kami. Kung kailan magtatapos na lang kami sa pag-aadal. Araw pa kayan. Idinidig-inigiit nila na yung kasalanan ng sa indang ama dahil daiman daw lang ninda na hiling na agko araw kaya na sa indang ama. Kaya lang ininsist din nung arresting officer po. Dahil po kami kayan tatawan kani abogado dahil na kamo magparataram tabi nyo may pagkasungit pati yung head ninda. Tas siyempre taram ng taram si aking lalaki. Ang aking niya lalaki graduating na po sa education. Sabi niya, iginagapang kami ng gusto ng tatay namin, paano na kami ngayon? Doon po nadudurog ang puso ko pag-araw kayan. Kaya yan po nakikiulay pa ako. Kadakol pak po kang mga user na yan. Kadakol paninda. Lalo pag may mga aki po kayo, lumaban na lang kayo ng patas. Dahil ang nagugutom ngunyan, ang nag-aaralop ngunyan, ay yung may mga katamaran. Kadakol man dyan naglalabada, nakikipag-laborer. Pero nasisilbihan po ang pamilya. So, ining nangyaring kasubanggi na naman. Sarong dagok na naman. Sarong usapin na naman sa sambuyang barangay. Lalo na sa parte ko po. Tadaipad ako naggigirong. Dahil talagang mati ko, sinamamatian kanduang aki. It is always the children who suffers a lot. Kaya po, magtabangan na lang kayo. Nahihiling ko man po, mayo sindang ina. Haloy na panahon na po. Mayo na yung ina ninda, nagadana. Ang hapot sa kuya, ay uinot na pinaghapot itong salarin. Ay itong ano bang apod ka ito? Itong inaresto. Ikaw ba kasama sa tukwang? Baka nga akong kasama sa sir, baka akong kaiba. Dahil ka natukwang, dahil. Bako kang surrendere, bako. Bako, dahil ko aram pagsasabi mo. Nasa paywod ka, dahil ko po sir, aram kung ano ang pinagsasasabi mo. So, sa kataid ko siya, ako po ang pinaghapot. Ano ini datukwang? Sabi ko, sir, dahil ko po aram. Pero according to the list, dahil mga ano kayo nagdadaw sa barangay, as far as I know, hindi po. Ayun, ano ba ini? Kaiba sa, ano ba yun, surrendere? Sabi ko, sir, sabi ko nga ni, dahil ko po nahihiling yan doon sa mga surrendere. Dahil we have 28, before we have 38 persons under surrendere. And of course, yung sabi nindang tukhang, pero yun sa mga surrendere yun. At nag-schooling po sinda, ay seminars po. Nag-seminars po sinda sa barangay hall. Although dahil ko po gabos kabisto itong mga pangaran ninda, dahil ko man po siya nahiling duman. So, sinimbag pa ako nung sinasabi kong madai ko po aram. As far as I know, damay di ko po aram yan. And it is not my obligation na aramin ko yan because I am not under the peace and order chairman. Ngayon sabi ko sa iya, simbag ako, pakaraybay ang ngaya ka mo, dahil ngayon hindi yan pagtakupan, mag-i-inquire po kami dyan sa DILG. Yun ang sabi sa ko. May pagka-arugante po kong magtaram eh. Gusto nga niya i-contempt yun. Taano man niya i-contempt? It is you are talking and talking. It is against the law. Ay siyempre, may ano yung mga bata na magtaram because tatay ninda ang nakasalang. Ano doon yun? They are worried so much kung saan dadalhin si ama ninda and kung paano na sindang magtugang. So, pag nung nagtaram siya na dahil ngayon hindi pagtakupan, kung baga, I have to tell the truth. But I tell the truth. Wala akong aramduman dahil bako man atong sakop ko. Bako man yun ang, ang obligasyon ko sa barangay po. So sorry po kung sino man yun.
Naghilingan na lang kami. Ay naalala ko, nagduman man si Sarong Kagawad na he is the chairman on peace and order sa barangay Punyamo. Ay sabi ko, ayan po, si Kagawad po, siya po ang chairman peace and order. Pinaghapot man niya. At si Kagawad man na yun, in fairness po, tumingala po siya. Sabi niya, bako man talaga sir na ano yan. Kaya lang, para kami, paano ba yung takutan? O maghahapon daw, mag-inquire sa DILG about the situation of those who was arrested last night. Sabi man ni ano naman kaya kako niya, before po na nagkaroon ng mga tukhang-tukhang na yan, and may paywood, hindi man siya ang iba ang nakaano ka ito, iba man adtong chairman sa peace and order. So, ayan po. Gusto ko sana pag-urulayan nato ining about ka ining sa aga na lang ining about sa gun ban. Saka itong mga lost firearms na sinasabi, kadakol kaya kanda ay nakakaintindi if what is the anong ibig sabihin kan lost firearms po. Ngayon, oras na naman po ang sa tuya pong nakaibanan, magpapaaram na po kita. Senator Laila de Lima, ang sa tuya mga sponsors po, I say thank you kay Butchikoy Ray Oliva. Yes, Butchikoy Rex Oliva and kay Kagawad Melnanda de Robles Moralio. Hello also to Boboy and Milit Moralio. And of course kay Jeff J. Poitino and kay Mr. and Mrs. Jose Manrico Oralio, and of course ang satuyang very own Senator Laila de Lima. Ang satuya pong mga nakaibanan sa technical side, ayun dyan po si Sir Felix Lagrimas and si Aldrin Orlando po ang nandiyan sa PSG, and sa transmitter man po may pong iba kong di si Jameson Toriano Oco, kaibanan na po dumanan sa iyang Angel de la Guardia, si Jimmy Guanzon. And ako man po ang sendong nakaibanan, may pong iba kong di si ako, si Elma de Lima Gasper nagsasabing thank you, and hello to Susan Scornborn, the principal sponsor po of this program, Barita Aksyon Impormasyon. Maraming salamat po and good evening sa inyong lahat.